Okay. Okay. Ingat-ingat. Awan dati. Teka, masaya ka. Bakit ka masaya pag Malalaw kayo. Good day everybody! Ito po ang gugupitan natin ng maiksik. Bawas, bawas. Kapit natin 0 or 316 attachment. Yan ang kagandahan ng ginagawa ko nito. Naka-checky. Kaya kung nagkamali tayo sa sulat-sulat, we can always request a print. Yung deposit natin. Diba? Pero I wish Baka ako nagkamali. hindi. Yung mga kasama ninyong nagbabayad, ha? I wish maalala nila na lalong nahirapan sila pag gano'n ng pinairal ba? Pag pinibibi nila ang ugali ng gano'n, lalo silang mahirapan. Walang makakatulong sa kanila. Kahit anong bangko. Yung mga tinatawag na counselor, mga financial counselors, wala. Why? Because kahit anong sabihin, yung counselor, hindi magawa. Kaya sabi ng iba, ay sakit na yun eh. Yes. Sabi ng iba pa, may cancer yan. Cancer. Anong cancer sa sugal? Kaya maraming klase ng cancer. May ugali na masama at hindi maiwasan. Yun ay. Sabi nga ng iba, tuwing darating ang bagong taon, buti kayo hindi nyo ginagawa ng iba. Kaya pinapaala ko rin sa inyo yung pag-invest sa atin. It's good. Good. Pero huwag lahat doon. Okay? Baka, yun nga. Ikaw kasi. Hindi dapat humantong sa ganun. Ang usapan yun ang plano natin eh. Kaya maganda yung atin instead of ikaw kasi. Yung sinasabi mo palagi. Hindi maganda yun. Maganda. Yung kasi ang plano natin, di ba? Yung ang ginawa natin. Maganda yun. Hindi lang nag-iisa ang may kagustuhan. Sana, puti na talaga ang buhok ko.
Hey, mas gusto ko yung ibang kulay, mayroon naman. Oo nga po eh. Oh. Mm. Yung gustong-gusto nila, nalalagay ang gustong kulay, wala naman. Oh. At least ang kahit puti ni buhok. Oh. Okay. Ah. Mas maganda yung mayroon ka. Oo. Kaya nga, sabi ko kay Manong Antonio nung biyahe, ingat ka kuya. Ay, napag-aralan ko sa eskwelahan. Mga nilalagay natin sa buhok na mga ito. Allergy pala ang mga tao eh. Oo. Oh, yes. Tapos, ang masakit, hindi lang anik ang nangangati. Yun nga po, Yung tinga mo, bibig mo, mukha mo, pinakagrabe yung mata mo. Ha? Oo, parang mawawala doon paningin mo eh. Sabi ko, ay sus, hirap sabi po. niya, delikado, ayun. Nasa ano sila, sa Pilipinas. Tapos sa baso dito. Alam mo yun, maalala kita. Nung pagkatapos ko magkulay. Bakit? Tinamaan ako. Totoo yung sinabi mo. Kasi pumunta ko kay doktor agad ah. May hindi na problema, mayroon siya sa bulsa. May pira. May pira din ang misis. So, ang pira, not a problem. Dok, yeah, masama yata ang nangyari sa akin. Oo, alam ko na yan. Alam mong sabi? Yung sinabi mo ulit. Kaya naaalala kita. Ano sabi? Kuya, subukan mo yan. Ha? Oo, subukan mo yan. Pag masamang pakiramdam, huwag mo nang ituloy. Balik ka dito, bigyan kita ng iba. See? Hindi rin alam eh. Alam nila na hindi tayo pare-pareho. May mga taong nakakainom ng aspirin. Yung iba, bawal. Mamamatay sa allergy. See? So, gano'n. Yeah. Ingat tayo. Kaya, kagustuhan ng Panginoon to, pag-iba ng buhok natin, no, paningin, maraming yung tinga, maraming pag iba ng katawan. Sabi ng Panginoon yun ang nararapat para sa iyo. Please tayo. Yung iba, paswerte. May edad na sila, nakakabasa pa rin, nakakarinig. Ako, wala na. Kaya, yun ang isang disappointment ko kung minsan. Gusto kong makinig, wala eh. Hindi ko naiintindihan. Naririnig ko, hindi ko maintindihan. Kaya,
imbis na nakikipag-usap ako, huwag na lang. Kasi hindi maganda eh. What ako ng what? Wala. Ano yun? Uy, ano ba naman to? Hindi yata interesado. Yun. Yeah. Kahit interesado naman tayo, eh, hindi lang. Doon nga sa examen, wala. Sinabi nung doktor, bibiyakin ng ulo, magtatanim sila ng pandinig. Takot naman ako. Kasi pag nagkamali sila, ayun, forever. Yun na nga po. Permanent damage. Ayaw po. Sinasabi naman sa inyo. Sinasabi sa iyo, kung payag ka, eh, di gagawin nila. Ay, nila mo eh, kamuntik na mutay. Yung, ano niya, upload. Simple lang yun, na operasyon. Oh. Kamuntik siya namatay. Si Ruben, yung kasama nating Pinoy, taga sa amin. Patay. Kaya, Pwede po i-share. mamamatay tayo sa kulay ng buhok. Nako, huwag na. Pwede i-share niyo pa po ng kaunti. Nino, i-share niyo pa ng kaunti. Oo. Hindi natin. Kasi, mag-ibang isura pag, ano, pag malagyan ng tubig. Hirap. Kasi, nung minsan nakulayan ako sa Pilipinas nung umuwi ako, yung nagkulay sa akin, iba yung nilagay nilang pangkulay, yung parang minimix niya. Ang sakit sa ulo ko nun, sakit ng anit. Oo. Kahit ganoon, kung tama ang solusyon para sa iyo, Mali, hindi masakit. Sakit. Galit na galit ako. Sabi ko, ano itong nilagay mo? Masakit. Mali kasi yung pangangagat niya talagang ayaw ng anit mo. Ang sakit talaga. Sabi ko, bakit ganon? Kinabukasan, tinignan yung ulo ko, pulang-pula yung anit. Sunog. Parang nasunog, ganon. Sakit. Si Manang Tinay, nasunog. Kaya sabi ko, tana. Ay, nagkakamali sila eh. Ayaw na lang gawin yun. Yung sasaktan ka, pero nangyayari pa rin. Why? Hindi nila akalain. Kung minsan, hindi rin gaya nung nangyari sa Ninang, ang ano pala, dapat, bago mo puputulin yung yung linya, yung mga ugat-ugat, i-measure mo pala. Kasi lahat ng linya dyan, hindi pare-pareho ang kalaki. May mas malaki, mas maliit, in between. Let's turn around. Ooh. Let's turn around. Let's go. Ayos ah. Nakalakad na. Oo, nakakalakad na. No. Let's go. Diego, you think you need a brother? No. Tingnan mo. Let's go. Wait. Pagka ganyan, Okay, come on. Let's go. mag-iba ang Let's go. itsura. Let's go. But, yeah, we can still trim it off. So, may maiksi. Yeah. Sige. Yun. Buti. Ikaw, hindi ka gumagamit ng ganun. Well, hindi po. Kasi, sige mo naman ito nyo.
20 years, I mean. The same box na ginagamit ko. Walang problema. Sabi ko naman sa kanya, Kuya, nagkakamali yung gumagawa sa faktorya. Ha? Oo. Di mo ba alam yung sinasabi nilang factory defect? Ayaw nga pala no. See? Maswerte ka pag hindi mangyari yung sa'yo. Kasi nangyayari yan. Alam mo, you are using the same thing, iba pala. Ayun. That's why my quality control. Pero ang quality control, nagkakamali pa rin. Dapat pari-parihas pag dumaan na sa control. Pari-parihas na, no? Wala pa rin. Kasi may ibang kwento rin sa trabaho eh. Ayun. Ay yung trabaho niya, apektado. Kaya halo natin. Ay, maayos ang trabaho ng na yun. Ayos. Hindi sila magkakamali. Magkakamali sila eh. Tapos, gawin natin ito. Ang galing ng gumawa nito. Anong oras pa natutulog yung bata na yan, anak ni Cyrus? Anong oras natutulog? Ay! Sus! Kung minsan sa madaling araw, tapos sandali lang. 1-2 hours, magigising na naman yan. Talaga. Sabi ko, kung pagpatuloy niya ang ugali niyang gano'n, ay maganda sa trabaho. Oo, gising ka trabaho. Tapos, Yung isang oras lang ang tulog mo, talagang ganado ka na. Ay, galing mo. Kasi yung iba, lupay-pay pa rin. 2 oras na ko, sakit-sakit ng mata. Di ba sa yung war game na tinatawag sa mga sundalo. Naku, palit-palitan kami every 2 hours. Sus, ang half day ng mata. Okay? Pero yung sanay, ayos, man. Sabi nila, I'm ready. Sino ba, is it my turn? Ayaw niyang magising eh. Yeah, it's your turn, man. Wala. Sabi nga nila, pag nasanay yan, nasanay na isang oras lang ganado na. Ay, usas. Sigurado hindi siya magkakasakit. Kasi yun ang umpisa ng sipon. Lack of sleep. Kaya ingat kayo. Sisipunin ka. Pag sinipon ka, hindi mo naagapan, trangkaso. hindi na mahirap na ito. Hindi mo naagapan ulit, pneumonia. Hindi ka na makahinga.
patay. Yeah? So, yeah. Igaganon mo lang pag tumitikwas. Mhm. No? Kasi dapat sa mga may kulot, kapag ang buhok, dapat madaling dumapa ang kulot eh. Pero, yun nga, gaya ni Rumi, nung hindi pa alam, sabi niya, wala eh, tumitikwas. Pinakita ko ito. Ganun lang. Ganun lang. How was that? Almost like you. Almost. Excuse. Saka ang kagandahan nitong video ninyo, saka sakaling may gamit na kayo, hindi nyo subukan. Sundan lang. Ang matagal na. Sumusi na Rowena saka si William. Dati-dati si William lang ang gumagawa ng mga kunting bagay-bagay sa bahay. Ngayon, nagsasakit. May Parkinson. Sabi ni Rowena, tatanungin ko kay YouTube. Pag papakita niya sa akin ay parang hindi masama. No? Mhm. Tatanungin, William, may gamit ka? Oo. Si Rowena na lang gagawa. See? Mhm. Di ba? Ako nga, nung pinauwi kami, pinayagan, sabi ng nurse, galing kami sa Seattle, kailangan may may idea ka sa ginagawa namin. Ano yun? You need to learn how to nurse your wife. Oh,
course. You think I can do it? Oh yeah, anybody can. Hindi naman namin paggawa sa'yo kung hindi pwede. Yun. Oh, okay. Yeah. 2 weeks. 2 weeks kaming bumalik dito. Saya-saya nila dahil yung binigay na form, yung pinipil up ang formas, binago ko. Kumuha ako ng bago. Kasi yung bigay nila Xerox after Xerox. Sabi ko, hindi yata maganda ito. Kumuha ako ng bago. Who made this? Me? Oh, wow! See? Kaya, yun. Tinatawag na pwede. YouTube, maraming naturuan ng YouTube ngayon. Free pa yung YouTube. Titingin. Pwede naman. Ano ba yan? Tingnan mo sa yung Sasakyan. problema natin sa simbahan. Sasakyan, ganun din. See? Tingnan mo lang, alam mo na. Dati-dati yung Ang hirap. tawag nito filter air filter ng mukhang ko yung sa loob. Ako na nagpapalit. Kita lang ko YouTube, tinignan ko. Nabuksan ko, napalitan ko. Yeah, I mean, pwede mo i-stop pa. Mhm. Di ba? Dito Tapos mo- ulitin mo. Yan ang ginagawa ko, sabi ko. Yeah. So, ang ganda. Cabin filter pala tawag. Mhm. Yung sa loob, sa may passenger side. Mhm. Ayos. Ingat ka pa rin kahit marami kang buhok. Mukhang nakakalbunata sa tuktok ah. Hindi. Hindi pa. Dahil maiksi Oo, okay. Yeah. Ayos. So, ayos. Mhm. See? Kahit maiksi, kung ganun ang pag-ayos, Yeah. dadapa. Imbis na tumitikwas. Ayun, oo. Yeah. Ayun po, ang maiksing kupit binata natin at maraming pong salamat sa panonood.